Hi everyone! Welcome back to my channel. My name is Claudine and today let's do a baking haul. Baking tools haul. Ano ba? Okay, basta lahat ng mga napamili ko sa Shopee, Lazada, Daiso, Japan Home. Yung mga murang items na napamili ko for baking. So, this is everything baking tools. And actually, may konting kitchen na rin. So, actually, baking and kitchen talaga. But parang gusto ko sila i-separate kasi para maging maikli yung vlog ko. Kasi hindi naman siya sobrang dami and I'll try to speak less para hindi masyadong haba. Anyway, let's start. So, let's start with my first product. And the first one that I got is this baking cups and tools. So, tawag pala dito measuring cups and spoons. Yan pala ang tawag dito. Tama ba? So, I just got it and it's so nice kasi the color is copper. Or some people call this rose gold, but this is not rose gold. This is actually copper. Yung rose gold kasi is very trendy this past years. Like, years na siya trendy and wala pa siyang, nabasa ko sa isang article, parang wala pang signs na kukupas yung trend na to. So, I got it. Actually, binilan ako, nung nag-ube pandesal ako, binilan ako ni Justin ng mga measuring tools, mga measuring spoons sa all baking. Tama ba? All baking, tama. And then, he got me yung parang plastic na mga ganito. And I was like, hindi ko bet yan. So, I ordered one from Lazada or Shopee. Medyo mas mahal lang siya kasi yung binili ni Just is just 100 pesos. Parang 105, 110. Tas spoons lang. And then, this one's mga nasa, I think, 500 plus or 600. I forgot na exactly. And then, ayun, wala lang. Ang cute niya lang. Ang ganda niya, ang klase niya, ang social niyang tingnan. And bagay siya dun sa hanger ko sa likod. Ayan, yung hanger ko na rose gold din. Or copper. So, ayan. I'm so into this color. It's very parang medyo vintage pero classy. And hindi siya kasing luxurious. Ano daw? Hindi siya kasing luxurious ng gold. Ayoko kasi yung sobrang social. Kasi hindi naman ako sobrang social. So, doon lang ako sa mukhang social, pero social pa rin. Ang labo. Ano sinasabi ko? Anyway, ayoko yung sobrang like, basta gusto ko siya. Ang ganda niya, right? Like, yes, please! Parang gusto ko na like dati, nung nagluluto ako, oh my God, ang ingay. Keep quiet, class. Keep quiet. Okay, so dati, nung nagluluto ako, ay hindi talaga ako medyo strict sa measurements. Pero simula nung nagkaroon ako nito, parang yung toyo, okay, 1/4 toyo, let's use this. 1/4 toyo, gano'n. So, nakakatawa lang. Anyway, that's it. I'll put the links sa description kasi I'm sure may mga magka-comment na naman. Please send us the link. Post the link, camera. And then the next one is this. Anong tawag dito? Roller? Like, dough something? Hindi ko alam. Basta siya, ito. Binili ko lang din siya because nga na-inspire ako nung nag-ube pandesal ako na mag-bake. Pero parang na-realize ko, hindi naman talaga ako makakapag-bake kasi nga allergic ako. May skin react sa gluten, so nagkaka-acne ako. So parang, yun, parang buti na lang mumurahin lang yung mga napamili ko. At least hindi ako masasayangan sa pera. Dahil hindi nga ako makakapag-bake masyado. But I'll try to bake healthy stuff. So, subscribe to my channel so you can check out yung mga explore natin mga healthy baking stuff kung meron na ako mahanap or kung magiging success man. So anyway, I got this from Daiso. I think this is 188 or 288. Mga ganon. And then, ganon lang siya, silicone. Gusto ko sana kung medyo pastel yung pagka-pink niya, pero wala. Ito lang yung kulay na meron sila. So, okay na din. Wood yung handle, and then silicone. Then, ganon. And then, ito pang workout. Anyway, it's so nice. And cheap. And then, okay, so the next one I got is this silicone mat.
pang baking. Nakakatawa to. Binili ko siya, I think, sa Shopee. I forgot the price. And then, nakakatawa, ang liit pala niya. Akala ko, yung expectation ko, malaki siya. And then, expectation versus reality ko. Kasi sobrang liit niya. And then, mura lang naman. Pero na yung nakita kong ganito sa Japan Home kahapon, parang mga nasa 66 or 88 lang. So, parang mas mura yung sa Japan Home. Pero I'll link na rin yung link down below. Pero ayan siya. At least, kasi pag nung nag-bake ako, yung dumidikit yung mga flour, yung mga camera root dun sa sa glass, sa table namin. And ang hirap niyang kutkutin. So, sabi ko, kailangan ko nito. So, bumili ako nito. And then, malit nga lang siya. Pero yun, no, may mga measuring something. So, pwedeng, sana accurate, diba? Pero ayan, kung gusto mong gumawa ng round dough, ayan, may measuring camera root siya dyan, and all that. So, yun. And then, I also got this, glass bowl. Pero nakita ko to sa parang mga no-bake cheesecake. Ito yung ginagamit nila. Nilalagay pang camera root. So, I got this from Daiso. I think 188 ko siya nakuha. And then, I also got this. I think ganun din sa Daiso. So, ayan. Measuring bowl na rin siya. Meron siyang measuring camera root here. And then, ayan. Ganyan siya. Nagamit ko na siya. Late ko lang siya na vlog. And then this one, it's parang bowl din. So, pwede siya pang baking camera root or kahit yung sa kung ano-ano sa kusina. So, we're almost done sa baking part. The next one. Okay, next one is this. Parang ginamit ko to nung gumawa ko ng mini pancake or pancake cereals. Ang cute. Kasi sobrang soft niya. And mabilis nga i-camera. So, ganyan lang. Pakita ko sa inyo yung ginawa ko. So, I got this for 88 pesos sa Daiso. And then, this one I got from Lazada. Nakakatawa to. Akala ko ang laki niya. Ang liit niya palang. Oh my gosh. Parang wala akong parang ilang piraso lang. Parang wala pang isang cup yung kasya niyang i-measure. Pero this is a measuring scale. Kitchen scale. Mga pang baking, ganyan. Diba? Kasi kailangan accurate. So, ngayon ko lang siya i-open. Let's check. Grabe pala sa pagkanilan. So, anyway, okay lang naman. I forgot the price. Pero I saw this kahapon din sa Japan Home. Hindi ko mas mura sa Japan Home. So, ganyan na kayo bumili. So, ay, ito pala. Ganyan. Ay, bakit ganun hindi dumidikit? Nakakaloka to. So, ganyan lang. Ipapatong mo lang siya. Hindi siya secure. Ayan, no. Baka ma-camera. Oh my gosh. So, this, parang meron siyang ayan, no. May siya, parang crack. Pero meron na rin siyang measuring camera dito. 100 ml, 200 ml, 300, 400 ml. So, hindi ko alam kung hanggang 1 kilo yung kaya niyang i-measure. So, ayan. Oh, bakit 1 kilo na agad? Nakakaloka. Ayusin natin. Ayusin ko. Abangan nyo na lang sa Instagram ko kung effective ba or hindi effective. Pero pwede naman siyang na-adjust natin siya back to 0. Okay. Pabilisan mo, nag-vlog ako. Anyway, basta yan siya. Bumili na lang kayo sa Japan Home kasi yun yung problem pag sa mga online. Pagdating sa inyo, may crack. Katulad niyan, may crack. Pero ang cute niya, aminin. Napaka-cute. Pero siguro kasya dito, 1 cup. Or yan, 400 ml. Hanggang 400 ml lang palang kasya nito. So, next is okay. Itong silicone mold. Ang cute niya kasi ayan, no, 188 yata, or 88, sorry, 88 pesos sa Daiso. Ayan siya. Meron siya mga camera root na mga shape. So, bumili ako nito kasi inisip ko yung mga gel at gagawa ko ng parang
gelatin or yun, gelatin nga. Or cookies. Hindi ko pa na-try gumawa ng cookies. So, ayan siya. Nakita ko siya yung parang kay Chloe Ting. Parang yung gelatin smoothie niya. May mga ganitong shapes. Iba-iba. Ang cute. So, bumili lang ako. Necessary? No. It's not necessary. And then, I also got this from Daiso Alphabet Cutter for your baking kemerut. So, ayan siya. Ganyan yung mangyayari. Keme-keme. Cute. 88 pesos lang din. Buksan natin. Hindi ko pa ito nabuksan actually. Tingnan natin. Yung itsura niya. Oh, it's... Is it plastic? Ah, it's plastic. Akala ko metal. Lol. So, anyway, yan siya. Cute. 88 pesos. And then, I also got this mini funnels. Actually, mahal siya. 130 for this. Parang 20 lang dapat yung price nito. But I got this from True Value. Hindi ko alam ba't... kumuha ko nito for... Nasa baking siya. Pero I really got this for my oils, skincare products. Para ilagay ko sila sa mga... Yung mga dropper. So, bumili ako yun. Kaya, yun. Pero napunta siya dito. So, ilagay na din. Sabihin ko na din sa inyo. And then, this one is silicone mold for yung mga pudding, ganyan. So, this is 188. Hindi ko pa siya nagamit. Meron pa yung price. So, ayan siya. Sabi ko nga sa inyo, once pa lang ako nakapag-baking, tapos nag-shop-shop na ako. Parang ganito. Tapos hindi pa lang magiging consistent. Anyway, then this also, this is from, I think kasing presyo lang nun, 188 sa Daiso. So, ang cute lang niya. Parang waffle effect siya. So, nagtry ako gumawa na parang muffin o muffle na hindi ko alam. Basta nag-bake ako. And hindi ko nalagyan ng itlog. So, naging moist siya. Ang weird. Parang palpak. Parang kinain ko pa rin yung ube something ko dito. Ipapakita ko sa inyo. Nakakatawa. Sobrang feel. And then, this one I got from Lazada. Lazada or Shopee. So, happy ako sa size na to. Kasi I went to market sa Metro Department Store and wala sila yung ganito lang kaliit kasi bala ko gumawa ng no-bake cheesecake pero hindi ko yung mga meron sa kanila dun is malalaki. Like, ayoko nang malaki kasi parang ako lang din naman yung kakain tsaka si Justin hindi masyado mahilig sa sweet so parang ako lang so pinilit ko talaga na more online kahit ang tagal niya. This is the reason why ba't tumagal tong pinaka-haul na to dahil dito. So, ayan siya. Ay, hindi pala dahil dun. Anyway, so, ayan siya. Ano tawag dito yung parang natatanggal yung, yung puwet? Para, pag sa cheesecake, ay hindi mo natatanggalin yung... Ay, paano ba ito gamitin? Lumuluwag lang pala siya, pero hindi siya talaga natatanggal. Anyway, it's my first time. Pasensya na. So, ayan. Ganyan siya. Ayoko na muna nagmamadali ako. And then, yun lang. Wala na. Oh my gosh, wait lang. Meron pala akong, okay. So, the last one is this baking kemerut. Baking sheet. Hindi ko pa siya nagamit, pero meron mga baking paper para dun sa ginamit ko dun sa bread, pero disposable. Ito yata ay hindi disposable, pwedeng magamit ulit, reusable. So hopefully reusable siya para less yung single use natin, pero hindi siya Ow! Ow! So ayan siya. Ang pangit naman ito, but anyway, ayan siya. Parang hindi maganda yung quality. Pero hopefully, tingnan natin kung effective to or hindi effective sa next nating baking session. Hindi na ako gagamit ng single use kung reusable. Wala na akong kemerut. So, okay. So, we're done with our baking stuff, baking tools. So, that's it. I'm actually thinking if bibili ako ng mixer kasi wala akong mixer. Pero yun nga, dahil nga hindi naman ako nagbe-bake talaga, baka sayang lang sa pera. What do you think? Should I buy it or should I not? May nakita ako yung mga mumurahin lang online, but I'm scared kasi walang review and yun nga, walang review, so baka hindi gumana pagdating dito. Pero pwede mo na ibalik. Pero mahal din kasi mga nasa 2K, tapos ibabalik mo lang, baka hindi ko na mabalik. I don't know, natatakot ako. Let me know if
pakita ko dito. Ito siya, yung itsura niya. Let me know if worth it ba nabilin ko siya. Kasi, ang mura niya lang, ang cute niya, diba? Bagay sa bahay. But yun nga, parang, dahil malit lang din naman yung kitchen namin, parang, baka maging clutter lang siya. Kasi, ayoko nang, magtatry ako maging minimalist sa kusina dahil ayoko nang masyadong maraming appliances. Kasi nga, malit lang yung kitchen namin. Wala kaming storage masyado. So, saan ko ilalagay? I-display ko ba? And kung i-display ko, parang, sisikip na yung sink. So, hindi ko alam. Madami pa akong mga kulang siguro na hindi ko pa na-realize. Pero, sana hindi ko na ma-realize. Pero yun, hindi naman kasi, wala naman kasi ako experience masyado sa baking. So, ito lang yung mga pinamili ko. Actually, hindi nga important yung iba dun eh. Pero wala lang. Kinuha ko lang kasi cute. Tapos, what else? Yun, hopefully makakapag-bake ako talaga ng healthy. And abangan nyo yan kung may mahanap akong recipe na maganda. Okay. And kung meron kayo, share nyo naman sa akin para gawin ko. Kasi, ang hirap sa internet minsan hindi pala masarap, ganyan. Anyway, so yun lang yung sa baking tools ko. And let's now proceed to the next. So I'll cut this to another part. And I'll see you on my next vlog, the part 2 of this kitchen haul.